Hi guys, good morning. This is day 3 at yan ang aking almusal at kaharap ko ang dagat na maganda. So after breakfast, tumayo ako at nag-decide ako na ipakita sa inyo yung kung nasan na kami. Actually, the sun is up at maganda ang panahon. Medyo mainit na dito at naka-stop ang aming barko dahil papunta kami sa kanilang private island na Ocean Cay ang pangalan. After ng pagkain ko, nag-cross ako because it is the same floor, deck 15. At ito na ngayon ang outside pool. Nakikita nyo na dahil the sun is up, ang dami-dami nang nag-swimming at nagsa-sunbathing dito. Nagpapaaraw, may lumalangoy. At magkakaroon ng mini show mamayang konti. So, abangan natin yan. So, eto na yung tinatawag nilang snow party. At dahil nga wala na kami sa snow, nagpapaulan sila ng snow with music blasting. At ang mga tao ay sumasayaw. Oh guys, makisayaw na rin kayo kasi it's really fun in here nung mga panahong yun. Ipakita ko naman sa inyo ang inside ng barko which is deck 6 at nakita nyo yung dome sa ceiling, iba na naman ang design. As I said, gusto kong humanap ng konting pasalubong. So ayan ang chocolate factory at panay din ang lakat dito ng mga tao. Actually mahaba ang pila kasi nagbibigay sila ng free souvenirs. I figured kaya sila nag-dock is to just refuel and we started sailing. Ang dali ng oras, so gabi na ulit at ito na naman kami sa deck 6 kasi doon non-sit down dinner. So habang lumalakad kami, may mga kumakanta, may mga sumasayaw, live entertainment ulit. Not everybody is availing the sit down dinner pero kasama yon sa aming package. Appetizer is Italian wedding soup pero hindi siya kagaya nung dati kong kinakain, so hindi siya masyadong masarap. Ang susunod ko naman is spaghetti. So this one, I'm not really enjoying it that much at all. After dinner, nagpunta pa rin kami at nanood pa rin kami na isang 30-minute show. And after that, nag-karaoke kami. Alam nyo naman, big thing sa mga Pilipino ang karaoke. And this time, ang kumanta ay ang aking brother-in-law at ang kanyang kapatid. It was really super fun kasi marami kaming 40. We are 40 all in all. So, yung mga cheerers lang, solved na sila sa kanilang pagkanta. And that's day 3 for you guys. So, if you miss day 1 and day 2, you can also find it in my YouTube.